Welcome back to YouTube channel at kagawa tayo ng difficult numbers. So, let's get started. Ang isa sa Bicol ay saro. Ang dalawa sa Bicol ay dua. Ang tatlo sa Bicol ay tulo. Ang apat at lima pares lang sa Bicol at Tagalog. Ang anim sa Bicol ay anom. Ang pito sa Bicol ay ang pito, walo, siyam pares din sa Tagalog yun. At yung 10 sa Bicol ay 10. May dami ang mga tinuturo ko sa inyo mga countings na to ay Bicol Naga. Iba kasi mga countings sa ibang lugar. Iba din yung mga countings nila. At i-recite natin ang saro hanggang 10. Ready? Saro, duwa, tulo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10. Ang 11 sa Bicol ay 11. Ang 12 sa Bicol ay 12. Ang 13 sa Bicol ay 13. Ang 14 sa Bicol ay 14. Ang 15 sa Bicol ay 15. Ang 16 sa Bicol ay 16. Ang 17 sa Bicol ay 17. Ang 18 sa Bicol ay 18. Ang 19 sa Bicol ay 19. Ang 20 sa Bicol ay 20. I-recite natin ang 11 to 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. At ngayon naman ay i-recite natin ang 1 to 20. Saro, duwa, tulo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. For today, sana may natutunan kayo. And thanks for watching. If you like this video, give me a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Para to mo.